Pinatunog po ang provincial siren or early warning system sa La Union kahapon kasabay po ng pakikiisa sa second quarter national simultaneous earthquake drill ngayong taon. Nakiisa rin po sa aktibidad ang mga pampublikong opisina at mga lokal na pamahalaan sa lahat po ng bayan upang mapalakas pa ang kahandaan at maiangat ang kaalaman sa mga dapat gawin tuwing lindol tulad ng Duck.Cover.Hold position. Bukod dito, nagsagawa rin po ng simultaneous activity ang ilang law and health enforcement agencies na magsisilbing frontline sa pagresponde sa mga nasabing sakuna. Sa huli, tiniyak po ng mga ahensya ang kahandaan sa lindol at iba pang kalamidad sa patuloy na pakikiisa sa mga simultaneous drills at pagpapaigting ng information and education campaign sa mga komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.